Mercado.
Har paminat kaya maahe ka Arahay kalaya Pagtong paminat Para magtaman siwawa Ay iyak katangkal Aaway kandayat Inubang magtukang-tukang Para magtanang may raya Har paminat ikaw Para chis Ikuti-kuti Ang mo sila raya Ang kuyuti Ngayon ang kawawa mga kalumanan Tawag kami kahiyon makalangan Para pamahit na kawawan Labot na Para malumirawan sa balikan Para mukawang kaya pinipalitan Sa mga nasagas katupungan Ay para ching Ako kami wawa uyo
bersama-sama dengan semua. Jangan bergerak. Oi, lawan loncat guys. Bolona.